Magkanta-kanta lang, wala sila. Wala nga pa sa music yun. Sana hindi kayo nagulat. Saka hindi po kami lasing ha, kanta lang po yun. Anyway. Ang next song po namin, My Baby. Alam nyo, huwag na kaya kayo mag-mic. Dami nyo sinasabi. Hindi ako makasingit. Anyway, sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy po ba kayo? Parang mahina. Nag-enjoy po ba kayo? Mas malakas! Alam nyo, Wala lang. nakakapagod pala yung ginawa ko. Nakapo ko. Tubig mo na. Nakakapagod pala yun. Pwede mo ba ako uminom ng tubig? Ha? Alam niyo po, na-miss namin yung
Yan ang pag-usap talaga sa puso. Maraming salamat. Ano sinasabi mo? Kaya tayo napapagkama ng lasing eh. Tulog galing lupa eh. Anyway, may tanong ako, sino po bang sige dyan? Sino po bang nanonood ng live stream namin before? Nasa kaway! Yun. Marami ah. Mga 20? Yung mga nasa taas sa likod. Yun.